saturated na, sabi nga nila sa English, at hindi na masipsip ng lupa. So pumupunta na into the lowlands, and in the lowlands, it's the same thing in the cities. Unfortunately, in the cities, it is now a reminder to many of us, once again, that we have to really fix our waterways, canals, and medyo bawas-bawasan natin yung ating concrete jungle. Sa Europe po, ay natutunan na nila yan. Sa Amerika, natutunan na nila. They have learned that more paved locations is not necessarily progressive but regressive. Kasi po, dahil puro simento, saan pupunta yung tubig? Di pupunta kung saan mababaw. And because of the concrete jungle phenomenon or mentality, we now have so much floods. Sadly, we don't have enough water in the below ground. So, well, yan, naghihirap tayo sa tubig during summer, pero pagdating naman ng rainy season, ayun, binabaha tayo. In any case, today, we will be speaking to many of our correspondents, si Marian Enriquez, who is in Vinsons, Camarines Norte, and then we will try to speak also with some of our other Maan is somewhere out there. Hanapin natin si Maan. And then, of course, our scheduled guests for today are Attorney Don Culvera, head of the Incident Management Team dyan po sa Camarines Norte. Engineer Elson Egarge, head of the Aurora Province PDRRMO, Provincial Disaster ano na nga ba yan? Whatever. Tungkol sa mga disaster. Kasi kahaba-haba no? Okay, so and then we will speak with Governor Hermelando Mandanas and of Batangas Province, and featured guest also is Dr. Yong Larazabal, first Filipino to complete World Marathon Challenge, president of the Cebu Doctors Group of Hospitals, and a very interesting authority, not just on medicine, but cars. Okay, we will go to our front page. Let's take a look at the front page of the Philippine Star. Up on the top, and as most of us have felt, Typhoon Ulysses intensifies. Signal number 3 is now up in Metro Manila and other provinces. Medyo malakas nga po yung hangin. Kagabi, marami sa inyo, akala ninyo nasa horror movie kayo dahil of the howling winds. The banner story, the Philippine Ice $300 million loan for COVID-19 vaccine. And then the Visiting Forces Agreement or VFA matapos i-suspend or nagbantang tatanggalin dahil sa isang police senador na nawalan ng US visa, ayun na po, pinadedeper na. Pinopospone na ni President Rodrigo Duterte for another 6 months. So, bati na naman siguro sila, especially with a new president in the United States. At the lower half of the page, it's the president again as he offered up to hindi 1 million, 0.1 million. Yun yung nakakalagay dito sa Philippine Star, no? 0.1 million. Di 100,000, di ba? 100,000 reward for those who can give tips on corrupt politicians. Sabi ko nga doon sa column ko para bukas sa Philippine Star, wag na kayong lumayo. Tingnan nyo na lang yung Bilibid, yun dyan sa may Muntinlupa. Di ba, nagkaroon ng riot just early this week. There was a riot that left 4 prisoners dead and about 63 people wounded. Paano nangyari? How is it possible that when the SWAT teams came in to pacify the rioters, sinalubong lang naman sila ng tingga? Tingga meaning there were guns in the hands of the prisoners and some prisoners actually shot at the SWAT team. At least that's what I read in the news early this week. And when they finally pacified everyone, there were sling arrows. Kumbaga yung Indian pana kung tawagin nung kami mga bata.
no? Yung pako, lalagyan ng buntot, pagkatapos gagamitin tirador na may alambre at yun ang pinangtitira sa kalaban. Doon sumikat yung mga sige-sige Sputnik na yan. In any case, that is a sign of corruption, ano? So, and graft. Okay, now there's also this unfortunate incident dyan po sa front page ng Philippine Star, okay, in which a clerk of court kills a Manila Regional Trial Court judge before killing himself. Ang napatay po itong si Judge Abadilla, 44 years old, babae. Ang masakit po dito, Maria Teresa Abadilla, ang lumalabas na kwento based on the interviews I heard yesterday on radio is that this clerk of court was depressed, had gone through depression, nagkasakit. I think it was COVID. He got sick. He had an extended illness. And after going back to work, he wasn't himself anymore. He was affected by the COVID thing. Siguro, you know, the impact, the reality of death and our mortality hit him so hard that he went into depression. He reportedly went to the court to resign. Meron namang isang version. He went there to fulfill the wishes of the judge na mag-resign na lang siya. And essentially what happened was he filed his resignation and shot the judge and then shot himself. So, more than this tragedy, I think the big picture also tells us that we need to be sensitive to people who got COVID, who have survived COVID, people who lost a loved one from COVID-19. Kasi po, inaalala natin yung COVID, hindi natin inaalala yung depression. Okay, lastly, former Senator Manny Villar was named among Forbes Asia's Heroes of Philanthropy. Kumbaga, sabi ng Forbes Asia raw, siya ay bayani dahil namimigay siya ng limpak-limpak na salapi or tumutulong sa mga mahihirap or nagbibigay, shares his wealth. And I think that is now the new normal, or what I would like to term as the right normal. Diyan tayo binabalik ni Lord, the right normal. Meaning, hindi puro pagpapayaman. Pati na nga yung si isang bilyonaryo na nakilala ko, mamaya maalala ko na, si Hansi. Si Hansi, meron nga article sa kanya or interview sa kanya na kung saan sinasabi nga niya, ito na yung new normal. We have to share. Kahapon, nakausap ko si Mr. Ramon Ang, bahagya lang. Siya rin sabi, alam mo pare, wala na, puro trabaho na tayo ng trabaho. Trabaho lang tayo ng trabaho kasi inaasahan tayo ng bayan at ng tao. Okay, so ayun po, no, medyo yun na yung new normal. And let's stop calling it philanthropy kasi alam mo itong mga magazine na ito, mga grupo na ito, they like using these exotic words. Tulong sa kapwa, generosity, sharing with others. So, ayun po, no, that's mostly the headlines on that's mostly the stories on the front page of the Philippine Star. Siyempre, today dadami. There will be more news to follow. Because, ladies and gentlemen, this typhoon and the impact of the series of typhoon really hit hard and has hit hard a lot of people in the Philippines. Pero may share lang po ako while we are all worrying about the typhoon, about COVID-19, let's focus on our family. Kasi kahapon, may kaibigan ako, very good friend of mine, Alex Haleco. He just texted me and I was really shocked by the text because he said, bro, prayers please. My daughter Alexandra collapsed, is unconscious, and is in the hospital in a coma. Kalabas-labasan, kasi parang pamangkin ko na rin yan. Kasi bagamat hindi ko kadugo, syempre, kaya very close kami ng tatay at nakita ko lumaki itong batang to. You know, out of nowhere, the girl, she's 26, she just collapses. And she's now in the ICU. It turns out
that she has cerebral edema. Kumbaga, no, namaga yung isang kaliwang bahagi ng utak at hindi malaman na stroke-induced cerebral edema. So nagka-stroke, may bumigay na siguro isang maliit na ugat. Yung utak naman natin, basta mayroong na-sense na problema or defect, mamamagayan para protektahan niya yung sarili niya. So pag namagayan, wala. Knockout ka. So nandun dun sa ICU yung bata, and we are all praying, and I'm asking all of you, her name is Alexandra Haleco, please pray for this young girl, young woman, napakabait na bata. But the point I'd like to mention is, we are all worrying about our external realities, that sometimes we forget our internal realities. And it could be a loved one na hindi nyo napansin, yung pala into depression na, a loved one na hindi natin napansin, yung pala hindi na umiinom ng mga gamot, or a loved one na naghahanap ng naghahanap po ng naghahanap naman, mapansin naman natin. And so I'm just bringing that out there. Okay, we'll go for a quick break, and we return. Let's talk more about the topics kasi may kwento ko para sa inyo habang siniseta po natin. Okay baka magtaka kayo, ba't si Cito kwento ng kwento ngayon? Tokis ng tokis. Ganyan po, tawag po namin dyan dribble. Pero actually, yung dribble ko may saysay at may pupuntahan. Kasi kahapon, after the program, I went to Divisoria. Nako! Bago title ko sa Divisoria, DV Sorry, the sorry state of Divisoria in the city of Manila. We will go for a quick break. Sana hindi tayo masapawan kagad kasi nako, ang daming press release at saka Facebook post na maganda na yung city of Manila, na ganito, pinaayos tong bridge na ito, inilawan ito, na nilinis na yung Divisoria. One Christmas ago, malinis. Kahapon, naku po, ninervyos ako, natakot ako, sobrang natakot ako. Lumiis kami ng mga ibang daanan. Kasi po, walang social distancing sa Divisoria at marami pa akong ikwekwento pagbalik natin. We'll be right back here on Agenda.
Okay, welcome back to the program agenda. I'm Cito Beltran, and you are watching us via Signal TV channels 8 and 250, as well as facebook.com/OneNewsPH or YouTube OneNewsPH. Kanina po, yung aking kinikwento sa inyo ay yung tungkol sa experience naming mag-asawa sa Divisoria yesterday, lunchtime and early afternoon, no? After lunch. Quick trip lang naman po talaga yung balak namin, and we were confident enough to go to Divisoria believing na konti lang ang tao. At yung base dun sa mga post, mga pakita ng City of Manila na malinis na, maayos na, etc. At syempre, yung mga press release na namimigay pa ng reward para sa mga barangay na zero COVID cases. So punta naman kami ng Divisoria. Alam niyo po, pumunta kami doon sa may Santa Clara, Ilaya. Pagdating namin doon, wala pa siguro kaming 5 minutes na naglalakad. Nagtinginan na kaming mag-asawa. Sabi ng asawa ko, let's get out of here. Let's take a different route. Kasi kung tatahakin namin yung traditional na mga daanan dun sa Divisoria, malamang at malamang mako-COVID kami. Bakit kanyo? Yung pong mga kalsada ay lalo nang sumikip. Nung Pasko, maluwag. Maluwag, malinis, maayos, tuwang-tuwa yung mga store owners. Kasi inalis na yung mga illegal stalls. Eto na po. Kahapon, pagdating namin, etong nangyari. There were many people, maraming tao, naka-face mask hanggang bibig lang. Yung ilong nakalabas. Yung lahat, wala. Yung iba, nasa baba yung face mask. So, di bali sana kung isa, dalawa. Naku po, kadami naming nakita. At saka ito yung mga nakatambay, nag-aabang dun sa mga entrance ng mga mall, mga tindahan, nakaabang sila doon. Di dun sa lagusan, ang sasalubong sa'yo, taong hindi naka-face mask o kalahati lang ang face mask, kung may COVID yun, di tinamaan ka. Pero okay na yun kasi may iwasan mo yun di ba? Ito po yung problema. Doon sa may Santa Clara, puro sa isang bahagi ng kalsada, in one part of the road, the City of Manila put up their own version of stalls, yung pop-up tents. Kagaling Dati kasi, before ISCO, yung mga tents doon, gawa-gawa o may structure 3 meters wide, 2 to 3 meters wide. Malawak, puno ng paninda. So magkakalayo ang tao. Illegal, pero magkakalayo ang tao. Ngayon, legal. Bakit kanyo? Sinakop ng City of Manila yung kalsada, nagtayo ng mga pwesto, may napakagaganda pang mga seal of the City of Manila. In other words, sila yung nag-take over sa racket na illegal. Sinakop yung kalsada, pagkatapos actually took over the business, the illegal business, legalized it by putting their seal and creating the stalls and blocking the tax-paying stores. Ang nangyari, kasi makikita, the stalls were narrow, so more people congregated in front of the stalls. So, yung kalsada sumikip. So, anong social distancing pinagsasabi nyo? Shoulder to shoulder nga yung labanan sa ibang parte. Lalo na doon sa mga intersection. Naku, walang sinabi yung intersection sa ba yun? Yung doon sa may Japan, sa Tokyo, Roppongi ba yun or something? Nakalimutan ko na. Text nyo na lang sa akin, mga friendship. Pero, ay Diyos me, doon po sa Divisoria, kung naghahanap kayo ng sakit, punta kayo. Kami, kumaripas na kami ng takbo, malis na kami. Kasi sabi nga ni Mr. Ramon ang sa akin kahapon, nakuwento ko, sabi niya, ang tapang mo naman. Sabi ko, hindi, ang tanga ko. Akala ko walang tao punong-puno pala ng tao, wala pang social distancing. Nako, yan na po ang problema. No masks or wrong use of masks, no social distancing, and then
illegal stalls legalized by the City of Manila. I'm sorry. I believe in supporting. And siguro naman, wala namang makakapuna sa akin dyan kasi nung nag-uumpisa itong si Isko Moreno, sinusuportahan natin. Pinupuri natin yung mga ginagawa niya. Panay nga ang post ko nung kanyang beautification project sa Facebook account ko. Pero alam niyo po, yung nakita ko kahapon, nako, parang sabi ko nga, ningas kugun. Eh alam nyo, baka sabihin mo, Cito, ang diin naman ng pitik mo kay Isko at saka sa City of Manila. Alam nyo po, we are not talking about politics here. We are not talking, we are not talking about, beautification here. We are talking about a health crisis and a serious health risk. Dadagsain ng tao yung divisorya ng mga taong nag-aakalang mali na hindi pala. O yung iba, hindi na nila papansinin kasi nandoon na sila. They're there already. They will go about conducting their business. And what happens? All you need is one person who doesn't even know may COVID-19 siya, malingering, walking around that area, and infecting so many people. Ay, imagine, dyan po sa Divisoria, ang mga nagpupunta dyan, all the way from Apari to Mindanao, nagpupuntahan dyan sa Divisoria para mamili. Eh, wag na natin isama yung mga Visayas kasi sabi nga nila, hindi, meron namang lockdown so hindi sila makakapunta. Eh, kayong mga tiga Metro Manila, pupunta kayo dyan, mamimili kayo na akala ninyong maluwag, malinis at safe. Naku po, delikado po. I'm sorry. I want to support Isko Moreno. I want to support the City of Manila. I love the City of Manila. I have history there, personal experiences. Pero what I saw yesterday, parang awa na po yung mga nasa IATF, DILG. Pasyalan naman ninyo. Alam ko marami kayong problema. Pero alam nyo, pag itong COVID-19 pumutok dyan sa Divisoria na yan, naku, nalintikan na tayo. Okay, meron pong pakiusap ang aking executive producer. Pinapaalam lang po natin, cannot be reached po yung ating mga scheduled guests ngayon sa Camarines Norte and Aurora Province. Understandable naman po kasi ang nangyari mukhang tumbahan na yung mga poste, nagkakaproblema. So okay, puntahan natin yung reporter. Pasensya na kayo, tayo sinaunang panahon tayo. News correspondent Jenny Dongon na nasa Kamsur. Alam ko telepono lang ito dahil ewan ko kung meron siyang video. Jenny, good morning. Kamusta ka na? Yes, good morning, Sir Cito. Andito kami ngayon sa Ragay, Kamsur, kung saan nga kahapon nasa ilalim ito ng signal number 3 at nakausap natin itong alkalde ng Ragay na almost 38 barangay sila talaga yung lubog sa baha dahil nga kahapon pa lang 1 p.m. until 10 p.m. Malakas na hangin na sinabayan ng malakas na ulan yung nananasa dito. Ngayon dinalikan natin itong area. Dito tayo mismo sa tapat ng isang paralar kung saan nga kalahati ng school building ay talagang lubog sa baha. Thousands of residents pa rin yung nasa evacuation center dahil wala na silang mabalikan ng mga bahay. Until now kasi lubog, umataas pa rin yung tubig dito. So ongoing pa rin yung rescue operation ng nandito na yung truck ng Philippine Army at iniikot itong mga barangay dito sa Ragay kung saan may mga reported na trucks ng mga residente. Maganda na po yung panahon ngayon. Kaya nakikita na talaga itong pinsalang iniwan itong si Typhoon Unicef. Ang sinasabi ng mga residente Sir Cito, although pinayo sila itong Super Typhoon Rolly, mas malakas o matindi itong epekto ni Typhoon Unicef dahil mahaba yung panahon ng pag-uus ng ulan dito kaya maraming airstream dito ang talagang lubog sa baha. Sir Cito. Jenny, paano yung mga tao dyan? Saan sila lalagay? Kasi base nga doon sa mga nakita naming mga images at saka video sa Facebook, abay parang parang dagat na yung Camarines, punong-puno na ng mga lugar na baha. Yes sir, actually kasi itong Camarines hindi pa sila nakaka-move on mula doon sa Super Typhoon Rolly. Ito na naman,
Meron na naman itong UNICEF kaya mabilis yung pagtaas ng tubig agad dito kahapon pa lang. 1 p.m. nag-start yung pagbuhos ng ulan, 3 p.m. pa lang. Talagang may mga bahanap, particularly doon sa mga major roads. Although ngayon naman o morning ay nagsasubside na. Ang problema na lamang po is itong mga barangay dito sa looban. At isang problema din nila kasi sinasabi ng alkalde dito, simula nung punta until Rolly, ay wala silang supply ng kuryente. Nagkaroon lang sila ng supply ng kuryente yesterday, pero agad namang naputol dahil nga malakas yung buhos ng ulan, malakas yung hangin dito, pati supply po ng tubig ay problema rin dito sa kanilang bayan. Jenny, paano kayo nagfa-function? At least maintindihan din ng tao na hindi madaling maging reporter, news correspondent on the field dyan pagka ganyan. Una't una, saan kayo kumukuha ng power? Jenny? Yes, sir. Hello? Yes, sir. Okay. Paulit lang po na question. Paano kayo nagfa-function as a news gathering team? Saan kayo kumukuha ng power? Puro ba kayo battery pack na o meron namang generator yung crew ninyo? Ang ginagawa po namin si battery, sir, dito sa sasakyan, kung kami nag-charge, at kailangan pa namin pumunta mismo doon sa sentro dito sa Naga dahil doon lang yung may mga matutuluyan na may generator. Pero kung dito kasi sa mga bayan talaga nila, wala po talagang signal ng walang kuryente. Ang iba naman, pahirapan din yung signal ng komunikasyon. Kaya yung iba, nagtatravel pa talaga dito sa Naga City para makakuha ng magandang signal. Pero pag dumaan pa rin dito, sa Parinisot, ay wala po talagang kuryente at wala yung supply ng tubig. Kaya yung mga residente nakikicharge or ang iba, bumili na lang ng generator dahil upang mahaba-haba pang ganito yung nagiging sitwasyon dito sa probinsya. Okay, paano ang food supply kakainin? Kasi may mga nananawagan na sa Facebook na humihingi na ng saklolo. Yung bang mga Philippine Army, I assume mga 6x6 trucks na yung ginagamit dahil sa taas ng tubig. Actually, sir, kung supply po yung pag-uusapan, maging yung local government unit talagang sinasabi na sagad na sila. Dahil simula pa nung kita nga yung rolling, halos maubos na yung kanilang budget, sinabayan pa ng COVID. Tapos meron na naman ditong UNICEF. Kaya sinasabi nila, hindi lamang tulong from provincial government or national government yung hinihingi din nila is tulong na rin from the private sector dahil hindi na talaga kakayanin ng budget nila kung magtutuloy-tuloy pa yung ganitong sitwasyon. Nakausap na natin yung mga residente, wala na rin silang makain, halos wala na rin silang makain dahil yung kanilang mga palayan na supposedly yun yung kanilang hanap buhay, yung papalisdaan sila, yung mga pangkanila po nasira, yung palayan nila ay nalugod din sa baha. Saan pa daw sila kukuha ngayon ng mga kain? Kaya umaasa na hindi lamang yung mga residente, maging yung local government unit ng tulong. Okay. Jenny, ano ang mga nakikita mong groups o mga agencies on the ground na tumutulong na dyan? Kasi siyempre hindi naman natin maaasahan na magdatingan kaagad dahil eto kakatama na naman ng bagyo, sunod-sunod. Pero maliban sa Philippine Army, yung mga trucks dyan, Philippine National Police, sino pa ang nandiyan dyan sa Kamsur o Camarines sa province na nakakatulong na ngayon? Jenny? Okay, medyo mukhang may delay or nawala ng signal si Jenny. Okay, pasensya na po tayo. Like I had said earlier, we are operating on crisis mode. Many facilities are down. Electricity is down, and we are lucky if we find ways. But Jenny, are you back, Jenny? Okay, wala. Puntahan na lang muna natin si Governor Mandanas kasi sa Batangas naman tayo from Kamsur. Let's go to Governor Mandanas. I don't know if the team has him there. Governor Mandanas? Yes. Sir, Good morning. magandang umaga. Magandang umaga sa ating lahat.
Magandang umaga po. Kamusta naman po sa probinsya ng Batangas? Kasi mukhang bugbogan kaliwat kanan ang inabot nating lahat dito sa Pilipinas sa mga bagyo. Tama yun. At ang Batangas, lagi kong inuulit, sa taong ito, hindi lang bagyo. Hindi lang COVID, kundi nagsimula kami noong January sa pagputok ng ating bulkan na hanggang ngayon ay ating pang inaayos ang pinsala. Yung mga nasiraan ng bahay at ito rin na mga pagkain hanggang ngayon. Suportahan pa natin. At marami pa tayong natatanggap. Okay, Governor, total, nabanggit nyo na rin yung Taal kasi hindi naman dapat makalimutan yan at isang tabi. Tatanong ko na rin po, no? What is the situation for the residents of Taal? Kasi last time, it was said, no man's land na, yung Taal, yung island na yan, hindi na pababalikin ng mga residente. What is the situation or what is going on? Simula nung pumutok ang bulkan, yung mga residente doon, yun mahigit na 500 pamilya na nandoon. Sa tulong ng national government, ay nailipat na natin sila. So simula pa ng January, pagkaputok ng bulkan, ipinagamit sa mga ito yung mga naiwan o hindi tinuluyan ng mga uniformed official dito sa ibang munisipyo, sa munisipyo ng Ibaan. Okay. Meron doong mga 1,000 units na matagal nang ginagawa, 5 taon na. Hindi pa matapos-tapos. So, kinausap na namin ang NHA at pinayagan naman kami na sila ay ilipat doon. So ngayon, bawat pamilya may isang bahay. At simula noong January hanggang ngayon, pinakakain pa rin namin. At inihahanap namin ng trabaho ang mga ito. Ang mahirap ay yung mga ibang nasa labas nung isla ng Bulkan Taal na napinsala din. Yung iba na ilipat namin dahil nakahanda kami noong pang ibang administrasyon na meron na doon natapos itong pagbalikong administrasyon na mga pabahay din. Yun ang lalawigan na ang tumulong. Mga 200 units naman yun. So lumalabas po, Governor, na bali refugee pa rin sila, hindi sila relocated, resettled status. Kumbaga, parang naghihintay pa tayo ng mas maiging pagkakataon para mailagay sila ng may kabuhayan at hindi na kailangan tulungan ng probinsya ng Batangas. Sa totoo lang, sila ngayon ay settled na. Okay. Yung mga 700 families na yon. Pero dahil ng COVID, hindi rin sila makapagtrabaho ng husay. Okay. At kailangan nga yung hindi lang social distancing at kaya tuloy-tuloy pa rin ang ating pagpamimigay doon. At gusto kong batiin dahil ngayon sinasalanta ng bagyong Ulysses itong ating Central Luzon na ang mga lalawigan dyan at mga lungsod talagang tumulong kasama na ang Kamsur, lalo na ang Pampanga, si Governor Dennis Pineda. Yun 2 linggo na nandoon, nakatira sa tent. May dalang mga 200 engineers, nurses, at sila talaga pagkain, equipment. Si Governor Dan Fernandez, si Dan, itong ating Bulacan, naroon din, si Governor. At lahat, mga Tarlac, Nueva Ecija, Kamsur, Camarines Norte, lahat tumulong. Kaya kami, gusto rin namin tulungan sila ngayon. Kaya naman, nagsunod-sunod din kami. Yun nga po hindi ako makapunta ron dahil dito sa Batangas kailangan natin. At yun nga po ang gusto kong tayo ngayon. yun nga po ang gusto kong itanong, Governor Mandanas, kamusta na po ba sa Batangas? Kasi
Ako rin, naglagi na lang ako dito sa Pasig dahil sabi ko baka makaperwisyo pa tayo dyan sa Batangas. Sunod-sunod po yung mga bagyo. Meron tayong Rolling, ngayon meron tayong Ulysses, bago nun may Pipito, may Quinta. Hindi naman lahat tumama sa Batangas pero may epekto sa kalakal ng Batangas. Kamusta po ba yung probinsya ng Batangas overall? Tuloy-tuloy ang aming mitigation, yung response namin. Ito nga, prosima sa bulkan, COVID, noong bago na marami na kaming natapos ng mga evacuation centers na nung pumasok ang COVID, yung evacuation center nagamit na namin yon pagputok ng bulkan. Sinimula namin gawin yung 2016, 2017 dahil noon nagka-earthquake din sa Batangas. So amin namang nagamit pati yung bangka, yung mga speedboats. Subalit, siyempre, ang paghahanda ay depende kung ano talaga ang darating. Governor, Tuloy-tuloy pa rin. Hanggang Oh. ngayon, meron kaming budget na magpagawa ng another 300 beds na nakagawa kami 70. Tuloy-tuloy pa rin. kamusta po ang May Gob? budget. Inoble namin Okay. ang budget namin itong taong ito. Okay, Gob, may pangamba po na maaapektuhan ang food supply, agricultural supply o baka tumaas ang mga presyo kasi natatandaan ko nung itong nakaraang bagyo, itong Rolly, maraming tinamaang mga manukan, small farms or mga taniman dyan din sa Batangas. In fact, may mga kaibigan ako nagsabi sa akin na, Kuyang, warat yung farm namin. Ano po ang sitwasyon? Palagay ba nyo makakaapekto yung mga damage dyan sa magiging presyo at supply ng pagkain? Kasi ikaw na mismo ang nagsabi na ang Batangas, supplier hindi lang ng mga material, supplier ng pagkain. Supplier tayo. Yun lang tilapia nitong Quinta at saka Rolly. Mahigit na 1 bilyon ang nasira ng mga fish cages at mga Aray ko. nakaalpas na mga tilapia. At ganun din yung mga bahay ng mga manukan. Ang Batangas, we supply 25% of the chicken and ganun yung aming pang mga babuyan. Yung, sa totoo lang, sa dami ng baboy, sa lahat ng lalawigan, kami na ang pinakamarami ngayong baboy dahil yung iba, dati Bulacan, marami din. Pero pare-pareho kaming tinamaan ng African swine fever. Yung Opo. pang isang calamity na napapag-usapan. Kaya tuloy-tuloy pa rin kami. Siyempre, hindi naman maaari tayong tumigil. Wala tayong magagawa kundi magtulungan. At marami naman talagang natulong. At ang lalawigan ng Batangas, sabi ko nga, ngayon ang aming budget sa taong ito ay more than double of what we had in 2019. Mahigit kami noon, mga 3.5 billion. Ngayon, 8.2 billion. So, ang amin ngayong, itong aming ginagawa ngayon, sa isang linggo, amin ang ini-name ang pipiliin na namin. Tapos na yung bidding, kina-qualify na lang kung sino ang magbibigay, ang bibilhan namin ng isang rescue vehicle. Parang ambulansya pero may iba pang kasangkapan para nga sa mga rescue. Bawat isang barangay, meron kaming 1,078 barangay. Yung 78 sa kanila naman ang gusto nila ay yung mga malalaking bangka. Dahil meron kaming sa baybay dagat na hindi naaabot ng sasakyan dahil isla. Okay? Ang aming Tingloy. At ganun din, merong 6 na barangay ang Batangas City na nasa Isla Verde na malalaking barangay. So yung ngayon, mga bangka, rescue vehicle, yung aming internet connection. Yun. Ginagawa na ngayon ang ginagawa namin ang aming data center which is going to command center.
nakapamigay na kami ng mga computers, naglagay na kami sa aming mga ospital ng mga CCTV at siyempre pero tuloy pa rin, nagpapaga kami ng bagong building ngayon para nga dito. Nagkabit na, may mga fiber optic na kami at ang pinaka-blessing sa Batangas, simula pa nung una, nandiyan dyan ang landing station, yung gateway ng PLDT, Smart, at saka ganun din ang Globe. So noon, yan lang ang mga landing station ng mga submarine cables. Kaya tinutulungan naman kami sa pagtatayo nga nito. Pero ngayon, meron na rin mga landing station sa ibang lugar. Matanong ko lang, Governor, kamusta na po ba ang distribution o pamamahagi ng mga cell sites dyan sa probinsya ng Batangas? Kasi alam mo, Governor, isa ako doon sa mga rumisponde noon sa Tacloban nung Typhoon Yolanda. At yun ang nagturo sa akin na mag-away na kung mag-away, kailangan mangulit tayong lahat na lahat ng barangay dapat may cell site. Kasi nung tinamaan ng Yolanda ang Tacloban, ay para kaming nakikipag-usap sa kadiliman at walang cell site, tumba, iilan lang kasi ang cell site. Sa cell site, tuloy-tuloy, pero ang talagang masasabi natin na extensive ay ang pagbabaon ng fiber optic. Naku, yun Ngayon, so ngayon, meron kami champion. 4 na telco na tuloy-tuloy. Ang Converge, siyempre ang Globe, ang PLDT, nandiyan din itong PTNT. At in certain areas, yung mga bagong telco. At meron kaming isang Chinese telco, wala silang franchise, pero ang trabaho lang sila gumawa ng highway. Which parerantahan naman yon sa mga dito nga sa mga nagamit, yung mga data centers along the way. Dahil marami kaming mga kaparis ng Cavite, Laguna, Rizal, marami kaming processing zones. Yung mga export processing zones. At ang lalawigan ng Batangas, siyempre dito rin ang pinaka-jumping out sa pagpunta sa yung mga cable naman, yung naka-cable, pupunta sa mga isla, dito rin ang gagaling. Dahil ito parang pinto papunta sa Mimaropa, papunta sa Mindoro, Oriental, Occidental, Marinduque, Romblon. Medyo malayo-layo na yung Palawan. Kaya sila, satellite na lang sila. Kamusta po ba ang sitwasyon natin? Kasi kung titingnan natin ngayon yung Bicol, particular yung Camarines, kumbaga sa boxing parang hindi sila makakatapos ng 12 rounds dahil talagang gulpi sarado na. Mukhang tayo naman dyan sa Batangas kahit pa paano kada match natatapos. Tatagal ho ba tayo? Matatag ho ba ang probinsya in terms of response, finances, and utilities? Kasi siyempre nag-aalala ang marami. Unang ang alala, nako pag kinapos ang pagkain, lagot ang Metro Manila. Ang problema baka mabugbog din ang Batangas katulad ng Camarines o ng Bicol. Kakayanin ba natin, Governor? Cito, ako rin ang chairman ng Regional Development Council ng Calabarzon. Okay. Tama ka, ang Calabarzon, sa totoo lang, ang pinaka-sentro ng development. Mas marami ang workers, yung nagtatrabaho, na may livelihood sa Calabarzon kaysa sa Metro Manila. Yung lang statistics natin ngayon, ang pinagkukunan ay siyempre yung mga head office. Ang mga head office kasi nandito naman sa Metro Manila. Correct Kaya po. pinag-uusapan itong mga GDP, mga kung ano-ano, sa economic data, lagi nakatuon sa Metro Manila. Pero ang Batangas, ang Calabarzon, sa totoo lang, kami ang pinakamarami ang contribution dahil nandito ang mga infra. Ang Calabarzon, ito na lang, pinakamahalaga sa pag-unlad, ang ating energy supply. Ang Calabarzon, we supply 60% of the entire Luzon.
Ang Batangas, 30% of the entire Luzon. Ang Batangas lang, we have 5,200 megawatts. Ang Manila, lagi ko sinasabi yon, ang konsumo ng Metro Manila, 4,900 lang. Nababasa natin yan araw-araw. Kaya 60% Calabarzon. Ang dami ng pasahero, yan, nakikita natin, domestic. Sa Calabarzon, siyempre ginagamit Batangas, yung Batangas International Port. Yan, 3 to 4 times, nauulit ko na sa iyo noon, 3 to 4 times ang dami ng pasahero kesa sa Port of Manila. Yung mga super shuttle, yung mga Roro, nandiyan dyan. Yan din ang nagdadala ng pagkain. Ngayon, together with DA, ito matagal na namin ginagawa, we're putting up the regional food terminal. Kung nasaan nandoon yung mga feed mills, yung mga grains handling. Dahil ang Batangas, kami ang pinakamaraming feed mills. Dahil nga yung mga layers, pinakamaraming itlog galing sa Batangas. So quickly na lang, Gob, pasensya ka na, no? Kasi maraming pumuputok na balita. So kakayanin naman ng Batangas, Calabarzon kung itong panay-panay na dating ng mga bagyo at perwisyo sa atin. Kaya pa naman nating tapusin yung Hindi lang Calabarzon, sama-sama. Ako rin ang chairman kasi, alam mo, meron tayong 17 regional development councils. Ito yung nagko-coordinate ng project ng national at project ng lokal. Okay. At dito lahat dumadaan yung budgeting project lang dito. Ako rin ang chairman ng buong Luzon. 8 na regional development councils. Kaya natin. Kaya natin. Okay. Thank you very much, Governor. Pwede tayo. Okay, very reassuring. Kaya natin, pwede tayo. Tatapusin natin. Sa tulong ng ating Panginoon, mahalaga yan. Dahil mga kalamidad na kapares nito at yung ugali ng tao, sa tulong ng Panginoon, kaya natin. Okay, thank you very much, Governor. Yan po si Governor Dodong Mandanas ng Batangas City. Thank you very much for your reassurance, sir. Lipat naman po tayo. Pasensya na kayo kasi pag may pag-asa, may pagkakataon na kumokonek na kami kagad kasi naku, it's a very iffy situation this morning. Justin Ponsalang reporting from Rizal, the province of Rizal. Justin, good morning to you. Kamusta na? Magandang umaga sa iyo, Cito. Nandito tayo ngayon sa Kasiglahan Village sa Rodriguez, sa Rizal. So ngayon, compared sa mga 1 hour mula nung pagdating na, medyo bumababa na yung tubig dito sa Kasiglahan Village. Pero patuloy pa rin yung pagre-rescue ating mga otoridad dun sa kanilang bahay. Ang nangyayari kasi dito, Cito, habang papasok ka doon sa main road, mas slope pababa yung mga kabahayan. Kaya doon sa dulo, mas mataas yung din. May mga bahay na abot hanggang bubong o hanggang kisame ng kanilang mga bahay yung pagbaha. Kwento ng mga nakausap natin na rescuers, sa totoo lang daw, kagabi pa silang 8:00 ng gabi, nagpapaalis, nagpapanikas ng mga residente dahil nga may warning na tataas yung tubig. Pero yung mga residente dito, dahil ilang taon nang hindi sila binabaha, naging kumpiyansa sila at ipinagkubit-balikat lang yung warning ng mga otoridad at hindi sila lumikas. Pero kaninang madaling araw, nung lumakas yung ulan, tumaas yung Montalban River na konektado sa Marikina River na alam naman natin ngayon mataas na level ng kanilang tubig doon, doon na nagpanik yung mga tao at humingi ng rescue sa mga ospital. Nakikita natin na yung mga nare-rescue nila may mga dalang bata at may mga baby na dala at meron ding mga senior citizen na kailangan buhatin ng mga rescuers, ng mga pulis at ng militar talang maitawid doon sa although marami na rin naman na rescue, no? Ang problema dito, yung mga na-rescue, hindi naman sila agad nagpupunta sa mga evacuation centers. Ang tendency sila, nagkukumpulan sila doon sa may mababaw na tubig, mababaw na baha, at
Ososo sa ginagawang rescue ng lokal mahalaan ng Rodriguez Rizal. Di nabaliwala na siguro, Justin. Sana naman mali ang pag-akala ko, no? Pero mukhang malamang nabaliwala na yung social distancing, yung health protocols. Yes, Cito, wala nang social distancing. Kahit nga face mask, wala na rin suot ng mga face mask yung mga residente dito. Tabi-tabi sila. Lahat, yung mga kalalakihan pa, walang mga suot na damit pang itaas. So, wala, labo-labo na yung nangyayari dito. Parang wala nang COVID at yung bagyo lang talaga yung kanilang pinoproblema. May mga nakausap tayo na mga bahay na pinasok na rin ng putik dahil sa taas ng tubig dito sa inabot ng tubig dito sa Kasiglahan Village. Ito? Alam ko, bata ka pa, so malamang hindi mo inabot yung Ondoy. Pero ganyan-ganyan yung nangyari sa Ondoy eh. Walang kamalay-malay yung tao. Umulan nung Friday afternoon. Pagdating ng Saturday morning, wala na. Noah's Ark na yung mga bahay nila. Tama ka, Cito. Doon nga sa isa nating nakausap na rescuer, sinabi niya na maikukumpara niya yung nangyari ngayong araw na pag-ulan at biglang pagtaas ng tubig sa nangyari noong Ondoy. Pero parang naulit din yung nangyari sa Ondoy, hindi lamang in terms of flood, pero in terms of yung reaction din ng mga residente na hindi nila pinansin yung mga warning na may malakas na ulan na dadalhin itong bagyo, malakas na hangin. At yun, nag-stay lang sila sa kanilang mga bahay imbes na lumikas as suggested by Pag-asa. At saka kasi karamihan dyan, Justin, marami dyan, puro Netflix na lang ang pinapanood, Korean telenovela, hindi na sila, ayaw na nila nung transistor dahil panahon pa raw ni Lolo Cito yon. Ngayon, ayan, hindi kayo nakikinig sa radyo. Pero Cito kasi, di ba, meron naman ng warnings yung NDRRMC sa ating mga cellphone. Ako nga, hindi halos nakatulog dahil sa concept na text na binibigay na NDRRMC dahil sa dalawang cellphone ko, dalawa silang nag-iingay habang natutulog ako. So, siguro, ano lang talaga, dahil nga ilang taon na nilang hindi naranasan yung mga pagbaha dito sa lugar, yung mga nagdaang bagyo, hindi naman sila binabaha. So, nagkaroon ng lack, kumbaga nag-relax lang sila, hindi na nila pinansin yung mga warnings. Siguro dagdag na rin natin na posible, kasi yung nagdaang bagyong Rolly at Quinta, mataas yung signal warning dito sa lugar, pero wala namang halos dalang ulan at wala rin dalang hangin. So kahit na nakataas yung signal number 3 at red rainfall warning, hindi rin nila pinansin yung warning ng Pag-asa. Okay, kamusta na yung mga nilabas? Ayaw pa rin tumuloy sa evacuation center? Umaasa na mabilis bababa yung baha at babalik sila sa mga bahay? May mga residente dito na dumiretso na sa evacuation center, pero meron pa rin ilan na nandito lang, nagbabantay. Dahil mabilis naman yung pagbaba ng tubig dito, umaasa sila na magtutuloy-tuloy ito at makakauwi sa kanilang mga bahay. Ang problema lang, hihina, tapos lalakas ulit yung ulan, so hindi ma-predict talaga kung magtutuloy-tuloy na ba yung pagbaba ng tubig dito sa Kasiglahan Village. Okay, meron pa bang ibang detalye na dapat naming malaman dyan sa... Yan lang bang Kasiglahan Village ang tinamaan? Dahil parang nung, di ba, nung Ondoy, ang napuruhan yung Provident Village. Yun yung nadyaryo at naradyo ng panay-panay. Kasiglahan Village lang ba ang napuruhan dyan sa Rizal? Maraming mga barangay dito ay De La Costa, sa Burgos, meron din pati sa Montalban, sa San Mateo, Rizal. Actually, sa San Mateo, mas mababa yung lugar na yun sa Rodriguez. So, ang tendency, pagbaba ng tubig dito sa Rodriguez, doon na ang tubig sa San Mateo, Rizal. Nako, Justin, banggit mo yung San Mateo, yung Montalban, abangan ninyo yan. Kasi yung huling punta ko dyan sa may gawing San Mateo, marami akong nakitang hillside dyan na hindi lang kinalbo, inararo ng bulldozer dahil may mga housing, alam mo, yung mga development projects baga. Nako, ako, suspecha ko baka in the next few days, sunod-sunod na yung mga nagla-landslide dyan. Mag-iingat kayo, Justin.
Salamat, Tito. Pero yun nga, isa yun sa pinangangambahan dahil parang may quarantine din dito sa area. So, Mm. unstable yung mga lugar dito, yung mga highlands dito. Baka nga magkaroon ng landslide dahil ang daming ulan at ang lakas pa ng hangin dito sa lugar. Nako, okay. Maraming salamat, Justin. Please take care and keep us posted. And congratulations on the good work and the courage that you and your fellow correspondents are showing in this time of crisis sa bansa natin. Thank you very much, Justin Punsalang. Maraming salamat, Tito. Ingat din kayo. Okay, that's Justin Punsalang reporting from Rizal Province, and ayun po, no, hindi naman sa nilalait ko yung mga kababayan natin, pero alam nyo, pag may bagyo, hindi television ang pinupuntahan ko, although I'm on Signal TV and all that, no, but I have my radio ready kasi alam nyo, pag biglang nag-power out, kailangan mo ng may baterya, yung radyo mo. Ako po, we support all forms of media, social media, internet, radio, TV, cable, satellite. Kasi pag crisis, you need every bit of information. At ayun po, hindi porki hindi tumama last time, hindi tatama this time. O ayun, naulit na naman yung Ondoy dyan naman sa Rizal. We'll go for a quick break. When we return, more on our program and our featured interview today, yung Larrazabal Doctor, President of Cebu Doctors, here on Agenda.
Okay, medyo nakita niyo nag-a-adjust ako nakikinig ng ganito kasi biglang lumakas na naman ang ulan. Sabi nga ni Justin hihina, lalakas. In any case, let's try our next report from our news correspondent, Maan Enriquez, live from Camarines Norte. Maan, good morning sa'yo. Good morning! Cito, kamusta? Aba, mabuti ka pa nakaka-video. Yung mga ibang kasama mo, puro telepono na lang at nasa kaharian ng kadiliman. Kamusta na kayo dyan sa Camarines Norte? Mukhang puro tumbang puno ang pinipicture mo dyan, ha? Tama, Cito. Actually, since 1 p.m. yesterday, we're stuck inside our car. Kahapon pa yan. Kasi nag-start yung malakas na hangin na may kasamang ulan. And hindi na kami makapasok kasi lahat ng nasa unahan namin nagbagsakan yung mga poste. And sa likod namin, mga nagbagsakan din mga puno. So it was really hard for us. And actually, the PDRRMO here in Camarines Norte, they even tried to shout and gusto nga sana nila kaming i-rescue. Pero unfortunately, hindi talaga kakayanin. As you can see, doon sa likod ko, actually, mga nagbagsakan mga puno yan. And tinutulungan din tayo ng mga residente rito sa Vinsons tayo, barangay Ginakutan, Camarines Norte. Kasi puro nagbagsak ang puno and we're trying to really mapuntahan yung mga flooded areas doon pa sa bandang dulo. Okay, so mobility is a challenge. Kahit na may sasakyan ka, hindi ka naman makaabante. Likod at harap, puro mga bagsak na poste at puno. Pero may kuryente na ba dyan na Maan? Wala pa rin, Cito. Actually, the whole Camarines Norte, we spoke to PDRRMO, an official last night, and buong Camarines Norte, yung lahat ng households doon, walang mga kuryente. Ngayon, nakita natin yung mga bahay. We visited some residents here sa barangay Ginakutan. And grabe, makikita mo talaga yung devastation. Wala na silang bahay. Walang natira. Walang natira kahit mga module, basang-basa, yung mga module ng mga estudyante, ng mga anak nila. Dito pala, may update tayo from PDRRMO as of night. Dalawa na yung casualty here in Camarines Norte. One from Daet. Ang reason maaaring na kuryente. And another one from Talisay, a 70-year-old man. Ngayon, inaalam pa kung ano yung reason or yung 4 missing persons, 3 from Calaguas, mga mangingisda yan, and 1 from Mercedes. Actually, ngayon lang daw nila naranasan yung ganitong katinding pananalasa after Bagyong Rosing. That was 1995, Cito. Ngayon na lang daw ulit nila ito naranasan. Kasi kung kumpara daw sa Bagyong Rolly, pabugso-bugso lang yung hangin, walang ulan. Pabugso-bugso lang yung hangin. Hindi katulad nitong Bagyong Ulysses na 11:30 a.m. hanggang kaninang madaling araw na 1 a.m. Tuloy-tuloy yung malakas na hangin na may malakas ding ulan. So, actually, yung sasakyan namin nga, inuuga din kagabi sa sobrang lakas. Ay, pa doon sa mga nakikita natin, yung mga palayan dito, parang mga isda, ay parang mga dagat. Ayan, ito po, palayan po to, no? Yan, yung nandyan, kita nyo nandun, palayan yan. Yeah. Palayan din po, kagawa. Okay. Alam mo, Maan, maraming tao magsasabi parang ang linis-linis, hindi nila nare-realize na yung nakikita nilang yan, nalinis na lahat yung mga puno at yung mga palayan. Kumbaga, sa lakas ng hangin, iyan na lang ang natira. Correct ba? Tama yan, Cito. Ang daming nabuwal na mga puno. Ang laki na mga puno yung mga... Tapos ito pa, yung mga bahay yan na nasa likuran natin. Mga nabuwal din. Wala nang natira nga dun sa ibang mga bahay nila. Nakakalungkot daw kasi magpapasko. Okay daw sana kung walang kuryente, walang ilaw. Pero yung wala kang masilungang bahay, nakakalungkot. Aba, puro poste, poste na lang ng bahay ang natira dyan sa likuran mo. Hindi na bahay yan. Mga kahoy-kahoy na lang yan. So, talagang maraming apektado. Pero napansin ko lang, Maan, mukhang hindi binaha dyan. Sa lugar natin ngayon,
medyo mataas daw itong lugar na to, pero doon, banda pa, doon, Oo. mga binahaang lugar na lagpas sa dibdib daw yung lalim. So, yun yung tatry na puntahan ngayon, ano? At sigolong kasi makikita mo ang dami rin mga nagbagsaking poste. Mm. Hopefully, mag-start na rin sila ng clearing operation kasi mahirap talaga. Impossible lahat ng roads dito. Hindi rin kami makapunta pa ng bayan. Pagbalita ko, Cito sa Daet, Oo. grabe po yung mga puno daw doon na nag-survive ng bagyong Rory, napatumba doon sa Kapitolyo. Aray ko, kasi yung Daet very green yung Daet. Nakapasyal na ako dyan nung nagpepestahan kami sa Bimeg. Yung mga lugar na sinasabi mo na yan sa Camarines, mga magaganda yan. Yung Calaguas Island, napakagandang island yan. Daet, napakagandang lugar. Talaga palang pinerwisyo ng magkasunod na bagyo. Anyway, Maan, I will let you go. Magpahinga ka naman, Iha, dahil alam ko, sleepless in Camarines ka, hindi Seattle. So magpahinga ka ng team mo at mag-breakfast muna kayo. Make the best of the situation. Have a nice hot breakfast and please take care of yourselves. Yes, and let's please continue to pray for everyone po, lalo na yung mga nasalanta. Maraming salamat po, Sir Cito. Ingat po kayo dyan. Okay, God bless. very good reminder from Maan. Magdasal po tayo and magdasal po tayo sa mga para sa mga kababayan natin kasi naku talagang wala na silang aasahan. Wala ka nang kuryente, wala ka pang tubig. Pagkatapos wala ka pang bahay, wala ka pang bubong. Naku, madi-depress ka talaga. In any case, let's shift to a more pleasant discussion. Medyo baka sabihin nyo, off naman Cito yung next interview mo kasi personality interview, pero still related because he is a doctor, he is a physician, the first Filipino to complete the World Marathon Challenge. He is a eye surgeon and president and chairman of the Cebu Doctors Group of Hospital. Kasi po, itong mga interview namin, matagal naming pinaplano, matagal naming nila-line up. Natapat na, ngayon natapat. Kalahin ko bang dadating itong bagyong Ulysses. Yun nga dalawang ating mga disaster officials sa Aurora and Camarines Norte. Wala, hindi na namin makonect. So let's go to Dr. Potenciano Yong Larazabal III and let's find out more about being a doctor. Dr. Yong, good morning. Hi, good morning, Cito. Good morning. Okay, thank you for entertaining our request for this interview. Kasi alam mo, nakwento ka sa akin nung kaibigan kong si Willie Song at sabi niya na record holder ka raw na you completed marathon in ilang continents ba yon? You're an eye surgeon, you're an car enthusiast. Sabi ko, ilang taon na ba yan? Abay, I was expecting someone 70 kasing edad ni Willie Song. Ang bata-bata mo pa. Yeah, I did I'm 50 years old. I did the World Marathon Challenge last February lang. That's an extreme challenge where you run 7 marathons in 7 continents in 7 days. So we take one plane and then the 7 continents, of course, includes Asia, Oceania, Europe, South America, North America, and of course, Antarctica. Oh, okay. So, 7 continents in 7 days. Hindi naman siguro 7 days consecutive yun o sunod-sunod na 7 days. Mas mabilis ka pa kay Superman kung ginawa mo yun in 7 days straight, no? Putol-putol naman yun. Yes, no, that's continuous. Actually, the once you start the first marathon, the clock will start ticking already 126 hours. So Okay. after the first marathon, we take a quick shower. Sometimes we don't have shower anymore. Then we go back to the airport, ride the same plane, and then go to another continent straight, no? From 15 to 17 hours. Then when, like example, from Africa, then we go to Australia. And pagdating sa Australia naman, a bus picks us up, go to the marathon site, and then we start running again. Then after the last runner comes in, we go straight to the airport na naman, and then head to another continent. So sunod-sunod siya talaga consecutive.
Okay, so but this is not a time-based marathon, meaning you're not gunning for a record time. Kumbaga ano ang plano, correct ba yung assumption ko? Ang plano is just to complete the marathon and then get out and get onto the plane again. Each marathon, there's a limit of around 6 hours. So everybody has to finish within 6 hours. No? There was one time that we were very short on time sa Spain, sa Madrid, na everyone had to finish between 5:15 to 5 hours and 30 minutes. So Oh. it's really time-based pa rin. No? There are others who finish faster than the others, pero 6 hours is the limit. If you're beyond 6 hours, then you're deemed that you could finish that continent na. Mhm. Is this a spectacular, pasensya ka na, Dr. Yung, Dr. Larrazabal, I disdain marathons. I cannot run. I have a destroyed hamstring. So talagang pag sinabi mong marathon, ewan. Pero yung bang mga marathon na yan, I mean, what do you get out of it? Like me, I went into running because of stress from work. No, I run 7 hospitals now, so it's when I get to train and run by myself that I get ideas and solutions to problems that I encountered. And after running, I can sleep better at night as well. No, so basically the race at itself is like the icing on the cake, but the running, the training, for me, that's the most enjoyable stuff. No. And every marathon kasi, when you finish a marathon per country, that's an accomplishment. And then once you do that regularly, like me, I've done 69 marathons already. You look for further challenges, no? Some naman, they run the Mount Everest marathons. And then this is one of the extreme challenges, no? To do 7 marathons consecutively on 7 days in 7 continents, no? But it's not an easy undertaking, and I suppose it's not cheap. Flying to 7 continents, preparing for the marathon, gearing up, etc. I mean, I to do this, I suppose entails quite a big sum of money. Am I correct? Yeah, first the training, no? To train for one marathon, you need at least 3 months to 6 months, no? So to join this race, you really have to be a veteran marathoner because normally after marathon, you need to rest at least a month per marathon, no? So you really have to have strong muscles, good training, a lot of mileage because you have to run consecutively every day. So we were initially 26, 3 got injured, and then 5 were not able to finish the Antarctica leg because there was a mild storm at that time. It was too cold, no? So there are a lot of times now, a lot of runners don't finish because they get injuries along the way. So it's really mind games, training, and using tactics, no? Like going very slow, maybe easy for the first few marathons, then halfway when you feel you won't get injured anymore, then you have to go for it na. Okay. The package naman, there's a package that runners normally they have sponsors for this, no? Like they run for charity organizations, and then the package includes the plane fare, all the meals included, and then basically we just sleep naman on the plane, eh. So we don't stay in hotels. Kasi when we land, we run right away. Okay. Hindi ka ba nagkakaroon ng, I don't know, you're the doctor and I'm the idiot or the ignoramus in the discussion. But hindi ka ba nagkakaroon ng altitude sickness or adjustment issues? Because I remember, I used to be a scuba diver. And I had this, I observed that whenever they tell you, did you come in from a flight? Or did you come from a high altitude? Kasi sasabihin nila mag-rest ka muna ng 24 hours or 48 hours. Yan sa marathon, yung run, fly, doesn't it create complications? Yes, that's why there's a doctor with us the whole time. No? This doctor checks us regularly sa plane, blood pressure. Then he always tells us to take a lot of salt with all our meals to prevent dehydration. There are some cases na he had to give IV fluids after the second or third leg during the marathon. Me naman, my problem was Antarctica because we live in a tropical country and it's really, really hot, very warm. Fortunately, my brother-in-law has a storage
facility in Mandaue. So it's a freeze special city. I run there, place a treadmill there, and that's where I train for the Antarctica leg. No? I had to run it around -10 to -15 degrees with all my gear and everything. Sa cold storage, yung bodega, yung ice plant, doon ka nag-training. You placed a treadmill. And, Yeah. okay ka rin. No, I mean, You can't, yeah. I have to Yeah, plan ahead because it's fun. I mean, I don't want to get injured or quit in the middle of the challenge. Di ba? I mean, all the efforts there, I trained 1 year for this event. okay, so you've run 7 continents, 7 days. I don't even know what you call that kind of a marathon, but what is your next goal? Now, because what happened, this was the last event, February, and after a few weeks, they closed the entire marathon scene. No running events were already happening after that. So all my races for this year were canceled. So we'll see next year what happens next. No, But how do you stay in shape? I mean, that was my other question. When Willie Sung mentioned you to me, sabi ko, how would this guy continue to? How do marathoners stay in shape given the fact that all of us can't go out, or most of us can't go out? The in thing now with runners, virtual marathons. No, like I did the London Marathon last month. There's an app. You sign up for this. There's an app, and then once you click on the app, you start the race, and then the app will track you, the mileage, the time, and then when you finish, and that's your registered time, and then they just mail you the medal. So I've done several virtual marathons already, pero you do it lang in your treadmill or around your house or around the vicinity lang, as long as you can be tracked by satellite. Oh well, I don't know about you. If you can do it in your house, you probably have a house that is the size of a village. Kasi sa akin, pag ikaw nag-training ka dito, para ka nag-training for the Eiger Pass, no? Puro hagdanan dito sa bahay ko. In any case, so up lang 'yon, treadmill, talo-talo na, and but how long is the normal range of a marathon on virtual marathon? Ano yan? Ilang kilometers yan? One marathon is really 42.195 kilometers. That's the standard distance for a marathon. So any runner can run between 2 to 3 hours, up to 7 hours. No, depends. If you want to go fast, you want to go slow. Depends on your training as well. No? So anywhere between that time to finish 42.195 kilometers. No? Okay. In any case, please, we only have a few minutes left, so allow me to shift topic naman from being a super marathon runner or marathoner. Let's go naman to you being president of the Cebu Doctors Group of Hospitals. How is it in Cebu? Kasi, di ba, from a really bad situation with COVID-19, they said Cebu has become a shining example of control, contact tracing, and reducing. What can you say about COVID-19 and the response of Cebu physicians? Well, initially, like everyone else, since this is a novel virus, no, everything was new. So we didn't know what to do. From March, everyone was on panic mode. We only allotted few beds lang for COVID. Some hospitals, 1 bed lang, some 5. And then for the first few months now, Manila was really, the census was going up. In Cebu naman, nothing was happening for the first 3 months. So people were getting complacent. Then we went from ECQ back to MGCQ. People were going out, not wearing their masks, and there's having the social distancing. So June, July, wow, we had a really bad awakening. No? So all the hospitals were full. There were no ICU beds anymore. Patients were lining up outside our ERs. So immediately what I did, I opened a lot of wings, converted regular rooms to COVID ICUs, placed a lot of HEPA filters. I constructed a tent, which I made into the clean air, because at that time, the non-COVID cases
were very less because people were afraid to go to the hospital. So Hmm. our regular ER now became the COVID ER. So we were able to accumulate more patients. The Mhm. government naman stepped in because the private hospitals lack nurses. So they sent nurses, government nurses from all over the Visayas Mindanao to Cebu, and they even paid the salary of these nurses to augment the Did, private did, hospitals. did that help So you? this was a lot of help, yeah. And then Okay. IATF came here, sila Secretary Simato, and then the RATF, and then military also came in, very strict already, and so we dropped down the cases. Now the cases in Cebu are very, very low already. Okay, now, quick question, last minute. Are you guys doing a lot of, ano yung tawag nila, compassionate treatment options? Kasi I've heard from other doctors who have been on the show, they've talked about hydroxychloroquine, they've talked about other medicines, and right now the DOH is, I think, looking for volunteers yata for Abigan. Ano bang experience nyo dyan sa Cebu? Quick question, answer na lang, Doc. Yes, fortunately, the presidential assistant for the Visayas, Secretary Michael Dino, provided us a lot of Japanese avigan during March and April. He Mm. was giving it away for free, so we were giving patients with that. No, this Mhm. avigan kasi start an early stage in cases 90%. Okay, we're losing the signal. Naku, importante pa naman yung sagot ni Dr. Yong. I don't know if we will be able to get the Dr. Yong because we are on our last minute there. But if not, I'll just ask Dijo to find out what Dr. Yong was saying regarding Avigan, and I will share it with all of you because it has been approved for use, I think, if I remember correctly, sa Japan, and now they want to test it here in the Philippines. So sabi ko nga, naghahanap pa kayo ng tetes sa Cebu na bumaha na yung Abigan. Yun yung sinasabi kanina ni Dr. Yong Larazabal na pinamigay yung Abigan ng Presidential Assistant for the Visayas, si ano ba yun, Yusek ba yun, or Secretary Dino raw. And apparently it's helping. So in any case, that's our show for today. Please, please, please keep praying for all our kababayan, especially those in Bicol, Camarines Sur, in Rodriguez Rizal, at ibang lugar pa po. Let's pray for everyone. And please take care, be careful kasi baka mamaya makuryente kayo dyan. Mag-ingat po tayo. God bless all of you. See you tomorrow and have a good day.